Grabe, ganda oh. Ginagawa na pero tagal ito mga kabarako. So yan ang status sa mga portal dito. Oh, wow, napakaganda ng tubig dito. Green na green mga kabarako. Nasa Bicol Natural Park tayo. May excite ka talaga dito. Ay, talaga matunog mga kabarako. Ito yung mga surprise dyan mga kabarako. Update ulit tayo sa mga kalsada ng Calawag. Alright, sana all. Alright. Kuya, mausok. Tunog na naman mga kabarako. Kaya to, bago dumating sa release ng Calawag mga kabarako, tatalsikan ng bato ah. Ang ganda ng dagat ngayon. Yan, good morning mga kabarako. Balik na tayo ng Pasig City. Set natin ang ating trip. Yan, 0-0 tayo. Let's go, let's go. Tay! Ton! Nay! So medyo maaga-agang alis natin. 6:18. Yan, welcome sa aming Zone 7 Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. Alright, welcome mga kabarako sa Team Barako Moto Vlog. Good morning sa inyong lahat. So samahan niyo ulit kami mga kabarako sa ating biyahe pauwi ng Pasig City for today. Yan, huwag kalimutan na panoorin, like at share natin mga videos. And please also like and share and follow us on Facebook, Team Barako Moto Vlog. Maraming salamat sa ating mga subscribers, sa ating mga supporters. Road to 5,000 subscribers na tayo sa ating YouTube channel, and 1,700 sa ating, or 600 sa ating Facebook page. Thank you sa ating mga solid na supporters and subscribers. Shoutout sa inyong lahat. Siyempre sa ating mga kaibigan sa YouTube at sa Facebook. Thank you so much sa inyong walang sawang pag-support. And of course, sa ating sponsor, Mamimat Tire Depot Bicol. Yan, 6:20 oras natin. So, nandito tayo sa sentro ng bayan ng San Jose. Yan ang ating Municipal Town Hall. So, we're going to pass through Goa, Kamsur. So, meron tayong mga viewers dito na gusto makita ang kanilang bayan. Nasa Barangay Buklod, San Jose tayo mga kabarako. Yan, shoutout sa ating mga supporter and subscriber dito sa San Jose. Alright, 6:22, welcome to Goa, Kamsur. 6:22 oras natin. Welcome sa sentro ng bayan ng Goa mga kabarako. Alright, medyo tulog pa. Sunday kasi ngayon. Tulog pa ang mga taga Goa. Hindi totoo yan. Tour natin yung mga taga-Goa dito. Yamaha Pacho. Wow, right up kay Tatang. Sana all naka-Pacho. Sana all. Good morning sa mga taga-Goa dyan. Hindi, wow. Siyempre may mga subscriber and viewer din tayong taga-Goa. Thank you so much pa sa pag-support sa channel natin. Alright, so paalala lang natin sa ating mga kabarako na sa ating mga riders dyan. Siyempre pag mga nag-long ride tayo, yung mga ganitong bayan-bayan, doble ingat tayo dito. Dito yung mga maraming biglang mga tumatawid, tumatakbo, aso, tao, nako, e-bike, bike. Hindi, wow. Kaliwat kanan dyan, bahagi ng kalsada kasi residential area kahit highway. So doble ingat tayo mga kabarako, lalo pag medyo madilim na. 6:28 oras natin.
Maligayang pagdating sa bayan ng Tigaon. Kagaya naman kayo, nasa gitna pa ng kalsada, nagchichika. Let's go! Salogon Crossing. Salogon Crossing tayo. 6:32 oras natin. Welcome sa Sandro ng bayan ng Tigaon. Shoutout sa mga taga Tigaon dyan, mga viewers and subscriber natin sa bayan ng Tigaon. Maaga pa kasi, mamaya pang labasan to. This is going to Sangay Kamsur. Yan ang status ng Tigaon ngayon. Yan, sa mga ganitong area, ganito maiiwasan natin ay mga ganyan, mga bumabiyahe, mga pampasayarong ba na mabilis sa mga yan. 6:40 oras natin. Welcome to Hanewan, Ocampo, Kamsur. Try natin dadaan dyan. Going to Albay, passing through Mount Asog daw. May Iriga City yata yan. Di pa tayo nakakadaan dyan personally talaga. Sige, try natin dyan minsan. Wow, ganda ng Mount Isorog ha. Ayan, welcome to Hibago, Ocampo, Camarines Sur. Shoutout sa mga taga Hibago dyan. Ang ganda ng araw dito ngayon mga kabarako. 6:48 oras natin. Ocampo Town Center tayo. Shoutout sa mga taga Ocampo diyan. Pero actually, ano to mga kabarako, delikado yung ganyan, no? Kumado mo halos yung blade. Delikado sa mga kasabay mo, delikado rin sa kasalubong mo. Pangunahing pananim dito sa may part na ito ng Tigaon at saka ng Ocampo. Ito mga, mga tubo. Naglalaglag yung mga tubo mga kabarako. Ano ba yan? Kamote. Huwag kayo iiyak. Naglalaglagan yung mga tubo sa taas. Grabe, ganda oh. .51 ang umaga. Welcome to Cagmanaba, Ocampo, Camarines Sur. Dami na rin mga nagka-bike dito. 7:05 ng umaga. So nandito ulit tayo sa Pili Diversion Road mga kabarako. So dumaan tayo rito para kumustahin yung mga kalsada ulit. Yung bandang gitna medyo masama ang kondisyon ng kalsada talaga. Parang Gala Purisima. Shoutout ka pala kay Bayan Dan Christie. Talagang masama ang kondisyon ng kalsada dito sa may Diversion Road. Masama ang kondisyon ng kalsada. 2 beses na yan! Ito ang kondisyon ng kalsada dito. No. Pangit talaga. Ay, sana naman mabigyan ng pansin ito mga kalsada dito. Very deadly ito para sa mga katulad natin mga motorista, no? Bahala ka sa buhay mo. Sa mga 4 wheels. Lahat ng diversion na nakita ko, nadaanan natin mga kabarako. Ito lang yung diversion na isusumpa mo yung pagdaan eh. Hindi, wow. Kaya tayo dito. Exactly 7:08. Mag full tank muna tayo dito sa Petron. By the way mga kabarako, meron akong kumawa ng parang suki card nila dito sa Petron. So dalawa yan, Petron kabila, andun sa kabila. Full tank na unleaded. So 7:12 oras natin. First gas up natin dito sa Petron Pili 2426. Thank you. Ayan, let's go. Tingnan natin kung saan nabuto. Kaya lang ginagawa namin pag 3 bars nagka-gas up na kami. Hindi, wow. Ingat talaga tayo sa mga ganito. Dami tumatawid. Matandang ganun, dapat mayroong mga kasama yun. May mga alalay. Hindi nila pinapabayaan dapat. 7:21 ng umaga. Dito na tayo sa Almeda Highway sa Naga City mga kabarako. Pero sa mga first timer, mag Google Maps kayo. Dito kayo idadaan ni Google. Pumangit yung kalsada dito mga kabarako sa Almeda Highway. Yun, pasok na tayo dito. And let's have a road update sa mga kalsada ng bayan ng Milaor. Ongoing pa rin ang mga widening and construction dito. Pero may mga portion na tapos na ha. Ang problema, ginagawa nilang ilada ng palay, National Highway
Ano masasabi niyo sa mga ganyan? Bahala ka Ayan, sa ginawa buhay nilang mo. parking spaces. Pero pag natapos to, open na open. Napakasarap ng dumaan dito. Eh, grabe. Pag natapos to, napakaluwag, oh. Lawak, oh. Yung poste na lang ng mga ilaw ang problema. Woo! Let's go, let's go! Yan, nakapalo tayo ng sundalo. Sumabot sa langit. Welcome to San Fernando. Alright, sentro ng bayan ng San Fernando tayo. Labasan ng mga tao sa simbahan ngayon. By the way, sa mga gustong bumili ng mga pasalubong, yan, marami dito yan, ha. Bayan ng Milaor, bayan ng San Fernando, bayan ng Libmanan, meron din. So pili na lang kayo kung alin yung murang mga stalls. Mag-canvas na lang kayo. Wag agad na bibili sa isang stall. Marami naman yan. Magtanong-tanong na lang muna. Tawad-tawad gaming, syempre. Hindi, wow. Maganda pa rin ang ating weather. So far, maganda ang mga view natin na nakikita along the way. Ayan, ayos na yung Pamukid Bridge. Meron na lang, ayan, okay na, tatanggalin na lang yung mga yan. Alright. So bawat daan natin may improvement. So 7:54 oras natin Pamplona, Camsur tayo. Ayan. So ongoing pa rin ang mga construction sa Pamplona, mga kabarako. Oop, may mga ganyan pa. Naku. Bakit kasi sila nasa gilid ng kalsada nagsisigawa? Huwag kayo iiyak. Ayan mga kabarako, ingat-ingat tayo, ha. Yeah, let's go, let's go! Bakbak tayo magbuelo, syempre. Bahala ka sa buhay mo. Woo! Alright, crossing Pamplona na tayo. 7:59 ang ating oras. So still ongoing ang mga paggawa ng mga kalsada rito, mga kabarako. Ayan, ang daming mga buhangin. Uy, nako. Nakaisang lagutok tayo, nakaisa na tayo. Ang maganda na naman dito kasi mahaba yung stretch, dire-diretso. Hindi totoo yan. Ayan, kinain na yung ano. Kaya mga biglang tawid. Yan sinasabi natin, mga kabarako. Isa pa yan. Uy, nako. Kamote is life. Hindi, wow. Kamote is life. Baliw. Siyempre, shoutout sa mga subscribers, supporters natin ng Team Barako Moto Vlog sa YouTube channel natin at syempre sa ating Facebook pages. Maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. So this is still Pamplona, mga kabarako. Kita nyo yung mga bato at mga buhangin sa gilid ng kalsada, no? Itong mahirap pag naalanganin ka, wala kang pupuntahan, no? Pero tatapang nila dito, ha? Walang Hindi, helmet dito. Nabilib ako sa mga kababayan natin dito. Well, ganyan talaga sa mga probinsya, no? Alright, 8:04 oras natin. I think nasa Libmanan na tayo. Mambolo Nuevo, Libmanan, Camsur. Isa rin to, Libmanan. Napakaluwag din dito, mga kabarako. Napaka-tuwid ng kalsada dito. Mga kabarako, nagkalat ang mga bato, mga buhangin dito. Tinanggihan, Libmanan, Camsur to, mga kabarako. Shoutout kay Paps Isimoto from Libmanan. Whoop! Woohoo! Oy, yan. So ingat tayo, ingat. Oy, yan. Tinanggihan Libmanan, Camsur to, mga kabarako. May kahabaan tong bayan ng Libmanan. Mga bata kami, lagi kaming nandito. So Libmanan crossing na tayo. Barangay San Isidro, Libmanan, Camsur na tayo. May mga bata sa gilid ng kalsada. Oh no! Alright. Siyempre, paborito natin mga kurbate. Ay, Hindi, wow. mga tuwid. Siyempre para sa ating mga banking. Uy. Uy. Isa to sa mga blind spot dito, mga kabarako, sa Libmanan, ha. Oh, kita nyo yan, oh.
Barangay Bigueto Nuevo. So ito na yung pinaka-paborito nating barangay dito. Hindi, wow. Barangay Bigueto. Tabi tayo. Maraming titinda ng pili dito, yung mga gusto ng pili. So ayan mga kabarako, status update dito. So ongoing ang construction dito sa pinaka-paborito nating area ng Libmanan, Kamsur. Yan, so kumustahin natin ang kalsada dito. Although ginagawa na, pero matagal ito mga kabarako. Yan, one way. Ito yung paborito nating kalsada. Hindi, wow. Ow! Tumutunog yung shock natin sa unahan. Huwag kayo iiyak. Lakas pala ng sigaw ko. Shoutout sa mga taga Bigueto Nuevo, Libmanan, Kamsur. Baliw ka yan. Pusin ulit natin dyan sa mga paborito nating bahagi ng Maharlika Highway along Sipocot and Libmanan. So yan ang status sa mga portal dito. May kalaliman ang portal dito mga kabarako ha. May kalaliman ang mga portal dito. Hindi natin sure kung anong gagawin dito, kung tulay ba or skyway. Hindi, wow. Mga foundation yata yan ng kalsada. So matagal-tagal na ano to. So ngayon pagka hindi masyado masasakyan okay pa. Pero pagka punuan na ng sasakyan, sigurado ang traffic dito mga kabarako. So 8:28 ng umaga, nandito na tayo sa junction ng Andaya Highway. So makikita nyo drive with extreme caution when while traversing Rolando Andaya Highway dahil sa mga uneven na part ng kalsada. Siguro dito tayo dumaan for this ride mga kabarako. Tatagalan na tayo, abutin tayo siyam-siyam dito, Sipocot Bridge. Wow, napakaganda ng tubig dito. Green na green mga kabarako. Wow, grabe. So pupunta na ang Sipocot town proper dito mga kabarako. Nasa Bicol Natural Park na tayo. Medyo maambon daw dito. Ayan, may mga bilihan ng mga prutas dito. So eat lang tayo kasi medyo maambon dito, madulas. Maraming kurbada, madulas. Napakalalim ng mga kurbada mga kabarako. Bahala ka sa buhay Ito mo. area na to hanggang Basod, parang nakakat sila sa gitna ng Bicol Natural Park. Nice. Kim ko exciting. Guys, sarap ng mga banking mga brother ah. Grabe, sobrang ulan mga kabarako. Balik na daw kami. Balik na kami mga kabarako. Ulan eh. Design ang tinakbo natin eh. Hindi, wow. Kasi ng ulan. Napakadilim ng norte. Mag-Andaya Highway na lang ulit kami. Ay, grabe mga kabarako. No. So ito, Lupi and Ragay Kamsur boundary mga kabarako. Ito may kasabay tayo mga rider dito sa harap. Ginagawa mo. Ay, grabe. Ay, shout out. DPWH. Welcome sa Ragay, Camarines Sur. Shoutout sa mga nakasabay natin. Ride safe sa inyo mga brother. Mapipitik yung nakamotor ng SUV. Dahil ingat kayo. Pagkatapos niyan, no, fuel safe gas depot. Ito na yung pinaka highlight. Kasi di mo kabisado rito ha, no. Tapos bakbaka. Ay talaga. Ito pinaka exciting part dito. May excite ka talaga dito.
Yan, yan mga exciting part. No, Grabe, nakailang tunog yung shock na. Oy, aray ko, grabe. From suspension natin. Ito, saragay. Nakakabara ko, yan mga exciting part dito. 10:29, magas muna tayo dito sa Eco Oil. Nandito tayo sa Del Gallego. Ito yung dating checkpoint dito. Nakakamiss din yung checkpoint na yun ah. That was the pandemic days. Alright, Kabat-Batan Bridge na tayo mga kabarako. Ingat tayo dito sa sirang bahagi ng Kabat-Batan Bridge. Yan, so tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Let's go, let's go. Yan, shoutout sa Eco Oil Del Gallego. Ay, salubungan na kayo. Bahala ka sa buhay mo. Ay, grabe, lakas ang hangin. Yan, shoutout sa mga taga Del Gallego dyan. 10:41 na mga kabarako. Di kami nakapag-almusal lang mabuti. Pagod na rin tayo. Mag-11 na rin naman. Dito na kami ulit kakain sa Lutong Pinoy Tagkawayan. Sakto walang kumakain. 11:23 ng tanghali mga kabarako. So kumain muna tayo dito sa Lutong Pinoy Tagkawayan. Paborito stopover na natin yan pag pabalik ng Pasig City. Hindi kami masyadong kumain kasi aantukin ka pagka marami kang kinain, especially ng rice. So ayan, palabas ulit tayo ng Camarines Sur. So yun, till next time ulit. Yan, shoutout ka pala sa mga taga Tagkawayan, Quezon dyan. Yun na talaga kalsada dito sa Tagkawayan. Ito na yung mga kabarako. Yung mga kalsada dito na asfaltado na bako-bako yan, tinanggal na nila, pinalitan na nila ng maayos na kalsada. Yun na sila brother ah. Kasabay naman natin sila. Alam mo sa tayo ng Tagkawayan. Hindi ko napansin yun ah. Hindi kasi matagtag. Welcome sa Camarines Norte Province. Yan, nakalagay mga drive slowly. Yan, uneven pavement. Matagal na to mga kabrako. Yan, area na to. Oh no. Matagal na yan. Siguro mga isang taon pa, maayos na yan. Ayan. Ito yung mga surprise dyan mga kabrako. No, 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 no. Surprise. Exciting part. Grabe mga kabarako ah. Ayan oh. Ingat tayo dito. Gilid lang tayo pagdating dito after ng pagpasok ng Camarines Norte Province. Ayan, ito pa mga kabarako ah. Woo! Alahati pa lang tayo ng biyahe mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo. Santa Elena, Camarines Norte. 248 kilometers pa going to Manila. Ingat tayo dito. Hindi, wow. Dapat sana di nila hinarangan yan dyan para dyan tayo makadaan. Huwag kayo iiyak. Kalsada ba yan? Ginusto mo yan eh, nagpasarap te. Ngayon dadamay mo ako sa hirap. Palagay nyo. Suluhin mo yan. HA. Mga sir, nasa harapan nyo pa oh. Huwag kang makialam. Yan, Tabogon pa rin ito. Tabogon. Tabogon. Ay grabe. Ay, tumutunog na yung ano natin ah. Ang suspension natin. Ay, grabe talaga matunog mga kabarako. Picture nga muna tayo dito mga kabarako. Matagal na tayo hindi nakapag-picture dito. Dito to yan. So dito na tayo sa Calawag mga kabarako. Dito ulit tayo sa mga kalsada ng Calawag. Ayan, pagkagaling pa lang ng boundary ng Camarines Norte. Boundary agad talaga. Ayan, let's go, let's go. Siguro pinagtatawanan tayo ng mga tao rito nakakakita sa mga dumadaan. Alright, sana all. Alright. Alright. Kahit sila tigil talaga eh. Sarap, sarap po. Shout out, sana all. Grabe, sana all. Sana all. Alright, Doña Aurora Bridge. Same pa rin, same.
Wala tayong ano, may mapuntahan kahit saan kahit saan talaga. Huwag kayo iiyak. Notorious na naman ang Calawag, Quezon, mga kabarako. Oh no! Hey! Alright, nakabelo rin, nakabelo! Ay, classic example to, mga kabarako. Yan ang uneven pavement. This is Calawag, Quezon, Calawag, Quezon, mga kabarako. Calawag, Quezon yan. Oh no! Calawag, Quezon. Alright, 12:24 yung oras natin. Dito pa rin tayo sa mga zigzag ng Calawag, Quezon, habang sinisinghot natin ang usok nitong truck na ito. Kuya, mausok! Lalaki ng kasalubong natin, mga kabarako. Lalaking truck. Buenas mo naman. Baliw ka yata eh. Tunog na naman, mga kabarako. Tunog na naman, mga kabarako. Ginusto mo yan eh, nagpasarap te. May dadamay mo ako sa hirap. Wala ka dito na linya. Walang agawa ng linya. Ay, wala, di kaya, mga kabarako. Hindi talaga kaya. Pero maganda sana rito sa mga kurbadang ito ng Calawag. Problema, ganito yung mga kalsada dito. Oo. Shoutout sa mga kasabay natin. Ah! Ay, matulog kayo! Let's go, let's go! This is Calawag, Quezon, mga kabarako. Calawag, Quezon. Yan to, bago dumating sa release ng Calawag, mga kabarako. Ayan, railroad crossing. Yan. So kita nyo naman yung malalaking truck na yan, oh. Talagang dahan-dahan sila. Dahan-dahan sila talaga. Oh yeah. Woo! Ah! Let's go. Alright, 12:36 ng hapon. Dito na tayo sa may Calawag marker. Yan, Raymond Trans. Yan, shoutout pala sa mga taga Calawag, Quezon dyan. Calawag, Quezon. Buti na lang may gilid, mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo. Calawag, Quezon. Calawag, Quezon lang, malakas. Hindi, wow. Okay. Kinaskas na yung ano nito, asfalto. Ay, Lopez to ha, Lopez. Tayo sa kabila. Yung galing ng Bicol, yan, malalim, mga kabarako, yan, malalim. Ay, magugulat ka talaga dito. Oh no! Ayan, oh, yung galing naman ng Manila, malalim din. So one way dito sa may Lopez, Quezon, malapit siya sa may Lopez diversion. So gagawin daw skyway yan, mga kabarako. Woo! Oh yan, ang ganda ng dagat ngayon. So this is Gumaka, Quezon already. Magkape muna tayo dun sa may bandang unahan, mga kabarako. Let's go, let's go. Kape muna tayo, painit muna tayo.
alanganin yung stop nila. 1:70 ng umaga or ng hapon mga kabarako. Yes, we are in Gumaka. Hindi kayo magkasasawa dito. Number 1 talaga yung nasa gilid ng dagat. Dito to yan. Nice, GS. Puro GS to mga kabarako. Alright, update tayo sa mga reels ng Gumaka. Hindi na ata kalsada to mga kabarako. Kalsada pa ba ito? Hindi, wow. Update ulit sa mga kalsada at reels sa bayan ng Gumaka. Yun! Ay, tatalsikan ng bato ah. Oh no! Alright, update ulit. Pangatlong release ng tren ito mga kabarako. Mas maganda dumaan sa diversion eh. Gumaka diversion or Gumaka bypass. Yes, ang lakas ng hangin dito mga kabarako. Dito muna tayo. Papagkape muna tayo dito. Tawirin na natin tong Plaridel mga kabarako. O yun, umaakit ang alon sa dagat. Alright, 2:42 ng hapon. Nasa Atimonan, Quezon na tayo. Atimonan, Quezon to mga kabarako. Atimonan, Quezon. Yan, let's go, let's go. Ayan, may sireno. Nuubos mo kasing kalsada. Huwag kayo iiyak. Exactly 2:57 in the afternoon. We are now in Pagbilao, Quezon. Pagka papasok nyo ng Pagbilao, may naaamoy kayong amoy ano, yung mabango. Parang bukayo mga kabarako. Ang bango. Dito to Sarap. yan. Ano yan? Papuntang Tayapas yan. Alright, Pagbilao, Quezon to mga kabarako. Pagbilao, Quezon. Oh no! Ay, grabe. Kinaskas nila yung gitna mga kabarako. Oh no! 380 na. Pasok na tayo dito sa Old Zigzag Road mga kabarako. Uy! Alright. So we are now leaving Old Zigzag Road. So tingin muna sa kanan kaliwa paglabas natin ng Old Zigzag Road. Alright. Ay nako, Tambak Bridge. Ingat tayo dito. 3:43 na. So dito na tayo ulit daan sa Lokban. Dito yan papasok Barangay Tambak. Pagkagaling sa may tulay na yan. So dire-diretso lang ito mga kabarako. Kanan tayo dito. Brentwood. Ayan, Brentwood Subdivision. Okay, 4:02 na ng hapon. So mag full tank muna tayo dito sa Giant. It's Pinoy Outdoor. Hanggang 11 daw yan ang gabi. Tapat na tapat sa atin ang araw. Welcome to Dayabas Diversion. 4:90 na hapon. Princesa Bridge pala tawag dito. Pagpasok ng Lukban, Quezon. Alright, 4:24 na ng hapon. So kakanan na tayo dito sa Lukban Diversion.
7:59 na ng gabi mga kabarako. So kumain muna tayo dito, Westless Food Park. Anong Tanay Rizal, dito tayo lagi kumakain pagka alanganin na, no? So tuloy-tuloy na kami mga kabarako. Alright, 9:43 ng gabi. Yan, welcome to Pasig City. Napasok na tayo. Life Home Subdivision, Rosario, Pasig City. Ay, grabe. Mag-aalis din siya mga kabarako dahil pantao rito. Grabe. So yan, maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong araw at sa buong gabing ito mga kabarako. So, maraming salamat sa patuloy pagsuporta at pagtangkilik sa ating channel Team Barako Moto Vlog. And if you appreciate our content, please don't forget to like, watch and share our videos. Pakiclick na rin ang subscribe button and notification bell para updated kayo sa lahat ng mga vlogs and rides natin. And also please like, share and follow us also on Facebook, Team Barako Moto Vlog. Mula dito sa Napico Manggahan, Pasig City. Yan, friends here of Team Barako Moto Vlog. Of course, kasama natin si Mrs. Barako at the back ride. Ikaw sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Good night and God bless.